Ah, digdihan na muna. Nakatayo ito? Ha?
Ay, boy. Ay, Ipupus ka tayo sa may ano. labot na po niya pa po kay
Fuck you kami. Fuck you, ano mo, fuck you. Ito
Ano mo? Ay, masarkat ako dyan. Huwag na. Sakal ka na din. Paraan mo na lang. Yan nasa baba. Ano? Hindi, sakal ka na din. Paraan mo na lang ako. May parang pumili ka naman. Wala na napili. Pinili mo, magkagano. Kaya dapat kasi nakita. Ano lang. Ang sakala mo, ang sinabi mo lang. Ano na, Marina? Kumakawat ka? Ano yung kamera? Ano?
Ano ko lang ini? Sana. Magaling naman talaga ako.
big one. During that period, we experience energy for our body, and it's a strength for everyday life.
payag mo. Ano, primo?
Wala kaya.
naman tayo din.
Nangawan pa rin. Sige. Ay. Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? May kawit ka ng lima. Ha?
Ay, kung motor. Yan, naganda mo.
Sumingit ko na ako. Malak-malak sa taas. Wala. Ano pa? Tubig ito na pa.
nga yun. Gusto ko extra galo. Ay, hindi ka man pala ganyo. Gusto nila si Joanna.